Samantala, karagdagang infrastruktura at tulong sa Pugaro, Dagupan City, panawagan ng ilang residente matapos ang bagyong Uwan. Para sa detalye alamin sa video report ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Anawagan ng ilang residente sa Barangay Pugaro, Dagupan City ang karagdagan pa umanong tulong tulad ng mga proyektong magsisilbing proteksyon ng mga residenteng nakatira sa coastal areas. Anila, mainam na magkaroon pa umano ng maraming proyektong infrastruktura tulad ng isinasagawang seawall at iba pang planong pangkaligtasan dahil sa nararanasang climate change na posibleng nagpapalala sa epekto ng mga kalamidad. Ano ang magandang bibigay? Nagbigay katiyakan naman ang Barangay Council na ipinaparating nila ang mga pangangailangan ng kanilang nasasakupan sa pamahalaang panglungsod. Matatandaan na isa ang Barangay Pugaro sa mga island barangays na naapektuhan ng hagupit ng bagyong Uwan na ayon sa ilang residente, naging panangga pa umano ang itinatayong seawall upang mabawasan ang pinsalang dulot ng bagyo. Nagpasalamat naman ang mga evacuees matapos makatanggap ng family food packs mula sa DSWD. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.